once na nakatakbo kayo ng 3 kilometer, o kunyari nasa trafikan kayo, kusang mamamatay yung makina. Then kapag hinirate nyo po yan, under po. Pero pwede nyo po siyang i-deactivate. Activate sa kanya. Then pag sa first season nyo po, may magpapakita oil change dito. Kung napapansin nyo kapag in-on nyo, may oil change yun. Yun po magpapakita oil change. Pag nakarating po yata ng 1,000, magpapakita yun. So big sabihin, pwede na magpapakita. Nakaset na yun, boss? Yung kunyari 1,000, 2,000 gano'n? Naka-deactivate po. Kaya mo i-drive bata pa? Titi-preno mo naman ibago ka, tipreno clutch gaya mo manam. Preno sa likod, ito preno sa long press po. Hanggang sa mag-preno. Yun. Bihis po, dalawang beses. Sa pangalawa. Jai, jai, jai. Ayun o. Alam mo na ba? Oh, ikaw na mag-helmet. Ya, kaya? Kaya mo ba? Kaya? Kali nga rin. Uy. Welcome to my vlog.